Dalawang bata ang patay sa sunog na naminsala sa labin limang bahay sa Kaloocan. Nasa limampung pamilya naman ang nawala ng tahanan at nakatutok si Darlene Kai. Magkaya ka pa ng matagpuan kaninang umaga ang mga labi ng magkapatid na edad pito at isang taong gulang. Hindi na makilala ang kanilang mga bangkay na nilamon ng apoy kasama ang labing bahay sa ilang-ilang street barangay 185 North Caloocan. Bali, tumagbo lang dito yan sa ano kasi tiyuturing ka mag ano to, magulang din, matanda rito. Dito sila tumagbo. Oo. Eh, sabi, nakalabas na, kaya lang naiwan yung isang apong maliit. Binalikan pa raw dito. Eh, sabi ng mga tao. Pasado ala ng madaling araw, sumiklab ang sunog. Ganito kalaking apoy ang gumising sa mga tao. Labis daw ang takot noon ni Gemma, lalo't mag-isa lang siyang nagbabantay sa apat na anak. Kasi pagising namin, ma'am, andyan na yung ano sa iga namin, yung apoy. Wala kami na ni isang gamit. Ang dala ko namin, yung suot lang namin, yun lang. Eh, ino, ino na ko yung anak ko na may kapansanan. Ganyan din ang naranasan ng pamilya ni Arlene na nakatira sa tabi mismo ng pinagmula ng sunog. Natutulog po kami nung biglang may tumigaw po na sunog. Tapos bigla, tapos yung, tapos nakita ko na lang po sa may pinto namin, natusunog yung pump pom, namin, sa may pinto po namin. Ayon sa BFP, mabilis kumalat ang apoy dahil luma ng mga bahay, dikit-dikit at gawa pa sa light materials. Kasi yung ano yung daanan makitid. So yung tropa nahirapan makapenetrate. Kaya hindi agad makapasok. Okay. Paano diskarte na lang ginawa niyo sa So ang ginawa namin nagtulong-tulong kami sa mga tropa pati yung mga tao tumulong na rin para makapasok. Matapos ang mahigit dalawang oras, tuluyang naapula ang apoy. Iniimbestigahan pa ang sanhinang sunog. Nasa limampung pamilya ang nawala ng tirahan. Yung iba sa kanila, pansamantala munang mananatili sa kalapit na covered court. Darlene Kai, nakatutok 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo ring kami makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.